Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Florencio Torres, nakatira sa Gugu, Kalumpit, Bulacan. May asawa at dalawang anak na babae. Laki po ako sa hirap. Nakagasinan ko kung gaano kahirap ang buhay sa piling ng aking mga magulang at mga kapatid. Dahil sa kakulangan pinansyal, hindi ako agad nakatapos sa kolehiyo mas minabuti ko munang huminto para pa paunahing makatapos ang nakatatanda kong kapatid. Sa panahong iyon, mas lalo akong namulat kung gaano kahirap ang buhay. Sa murang edad ay natutunan ko kung paano ang magsaka. Taisi ng init ng araw at ma mababad sa lamig ng ulan para mabuhay. Dahil na rin sa paghinto ko sa pag-aaral, ako ay nabarkada. Naging palasagot ako noon at pasaway sa aking magulang. Naging mainiti ng ulo ko dahil dito ay madalas akong mapagalita ng aking mga magulang. Ang mga paghihirap na dinanas ko ito ang naging dahilan kung bakit nangarap akong muli na makapag-aaral. Ito'y para maiahon sa kahirapan at mabigyan ng kaginawahan ang aking mga magulang. Sa tulong ng aking kapatid, muli akong nakapag-aral. Kumuha ko ng kurso Bachelor of Science in Agriculture sa Benguet State University. Pagkatapos ko ng kolehiyo, hindi ko na sinayang ang oras ko para makahanap ng magandang trabaho. Natanggap naman ako sa National Irrigation Administration. Dahil sa kalita ng sweldo ko, hindi, halos hindi ako makapagbigay sa aking magulang. Kaya't nagpasya akong maghanap ng ibang trabaho. Nag-apply ako at natanggap naman sa Saudi Arabia. Bag bagamat maliit pa rin ang sweldo ko, dito ay nakatulong na ako sa aking mga magulang kahit papaano. Sa aking pagtatrabaho sa ibang bansa ay pinilit kong iwasan ang mga bisyo na karaniwang ginagawa ng mga kasama ko tulad ng alak, sigarilyo at sugal. Nagkaroon ako ng takot dahil anumang oras ay pwede nila akong idamay sakaling sila ay mahuli. At kung magkagayon, maaari kaming makulong at ma-deport dahil sa bisyong ito. Araw-araw akong balisa habang na doon ako noon sa Saudi. Mahirap ang kalagayan namin doon. Madalas ay nakaramdam ako ng pagkainip at homesick. Dahil dito, naghanap ako ng kapenpal. Nakatag nakatagpo naman. At siya na rin yung naking nakatuluyan at pinakasalan. Walang iba kundi ang aking butihin at ang pinakamamahal kong asawa. Sa paglipas ng panahon, <laughs> nabihayaan ang aming pagsasama. Nagkaroon kami ng dalawang anak na babae, si Arlene at si Aileen. Sa kabila ng mga takot at, pang at pangamba ko sa buhay, nagpatuloy pa rin ako sa aking pagtatrabaho sa, sa ibang bansa. Nagpabalik-balik ako doon hanggang sa dumating ang matinding pagsubok sa aking buhay. Nagkasakit ako at na-diagnose ng heart enlargement. Yung dalawang tubo sa puso ko ay sumikip. Ito din lang kaya nagpasya kong umuwi sa Pilipinas for good. Muli ay nakaranas ako ng takot at pag-aalala parang hindi ko matanggap kung ano ang nangyayari sa, sa akin. Iniisip ko kung paano ko mapagtatapos ang dalawa kong anak na kasalukuyang pang nag-aaral. Iniisip ko rin kung saan ako kukuha ng ipambubuhay sa aking pamilya. Sa panahon ngayon na inawalan ako ng kapayapaan, umiikot lang ng buhay ko sa aking pamilya at sa aking karamdaman. May pagkakataon na parang may hinahanap ako sa aking buhay isang bagay na kulang sa buhay ko na hindi ko maipailawanag o maunawaan. Taong 2015, dinalawa ko nila Jamil at Jam sa aming bahay. <coughs> Binahagi nila sa akin ang Romans 6.23. Sa una, di ko ito lubos na maunawaan. Pero dahil na rin sa kanilang pagtatiyaga at patuloy na pag-invite nila sa akin sa church, pinagbigyan ko na sila. Sa pakikinig ko ng minsahin ng Diyos, nabuksan ang aking puso at isipan. Naranasan ko na parang nangungusap sa akin si Lord. Hanggang magpasya akong tanggapin si Kristo bilang aking Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Naging regular ako sa pag hanggang dumaan ako sa proseso ng charts nag-encounter ako at sa kasalukuyan ay nasa SOL2 na ako. Sa patuloy na pagdalo sa mga gawain at sa church, lalo akong napalapit sa Diyos. Habang tumatagal, ay nalaman ko rin kung ano yung mga layunin niya sa aking buhay. Natutunan ko rin matanggap na may pagtitiwala sa Panginoon ang nangyayari sa akin. Kung dati ay takot, kalungkutan at pag-aalala ang naghahari sa akin dahil sa aking sakit. Ito'y napalitan ng pagtitiwala sa Diyos. Dahil dito, hindi ko na malayang nawala na rin ang pagkabalisa ko sa mga hinaharap kong mga suliranin. Habang tumatagal, ay higit ko ding naunawaan ang pag-ibig ni Kristo sa akin. Ang pag-ibig pag, ang pag din ito ang nagtulak sa akin para ma-invite ang bunso kong anak na si Aileen. Ninais ko na maranasan niya ang pag-ibig ng Diyos at magkaroon din siya ng kaligtasan mula sa Panginoon. Ngayon, sa biyaya ng Panginoon, ay kasama ko na siya dito sa church at may ministry na din siya. Ginamit na din ako ni Lord para madali madala din ang aking mga kakapit bahay dito sa church. Sinunod ko yung sinabi ni Apostol Pablo ayon sa Roma 1.16. Hindi ko kinahihiya ang mabuting balita tungkol kay Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat nananampalataya. Ngayon, dahil sa biyaya at sa pagsunod ko sa Panginoon, maraming blessings ang natanggap ko sa buhay. Dati ay di ko alam kung paano mapatatapos ang aking mga anak. Ngayon, dahil sa biyaya at pabor ng Diyos, nakatapos na ng nursing yung panganay ko. Kasalukuyan siyang nagtatrabaho ngayon sa isang military hospital sa London. Ah, si Aileen ay nakapagtapos na rin ang kursong accounting tech sa BSU last June 11 bilang cum laude. Wow. <coughs> Totoo po ang napakabuti ng Diyos sa mga taong sumusunod at nagtitiwala sa Kanya. Pinatunayan niya ang Kanyang katapatan sa aming pamilya. Sa ngayon, nagpapatuloy akong umahatin sa church at sa cell group ni Jamil. Regular na din akong nagdi-devotion. Isa rin ako sa mga nag-commit na maging cell leader ngayong taon sa kasalukuyan ako ay nananalangin para sa mga taong nais kong mailapit sa Panginoon. Alam kong hindi ito magiging madali sa akin dahil sa aking edad at sa aking karamdaman. Ngunit alam kong mas malaki at makapangyarihan ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Naniniwala akong hindi magiging hadlang ang edad at sakit ko para gampanan ang gawain ipagkakatiwala ng Panginoon sa akin. Ayon nga sa Filipos 4.13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Ito ang pangako ng Diyos na patuloy ko ang panghahawakan. Alam ko ang tapat ng Diyos at sa tamang panahon, mangyayari ang pangako niya sa akin. Sa Diyos po ang papuri.